mag-share ako sa inyo ng ilang clips, snippets, montage ng mga kaganapan ngayong tanghali. Kasi meron tayong kainan sa bahay. Now, we're just going to celebrate yung anniversary! Anniversary celebration, actually 41st year 41st year anniversary na po ng aking parents sa ano yata, sa church yata yun, o mamaya i-confirm natin, pero yun, today ay isi-celebrate natin ang anniversary ni Mama at ni Papa sa isang simpleng kainan lamang sa bahay. Syempre bawal pa rin lumabas, ano yan, bawal tayong tsaka hindi rin masaya actually mag-gathering sa labas ngayon kasi hiwa-hiwalay kayo, ganyan-ganyan, ang daming etche-boreche mo pang isusuot na mahirap huminga, alam mo yun, tapos magsusulat pa kayo doon, mag-register pa kayo doon, napaka-hassle guys, napaka-delikado rin para sa ating mga seniors. So ngayong araw nito ay mag-share nga ako sa inyo kung ano ang simpleng kainan na pwede namin gawin ngayon at paano nyo rin gawin kung meron kayong mga simpleng mga okasyon sa mga bahay ninyo. So yun lang yun. I-share ko lang sa inyo kasi in time gusto kong balikan itong mga moments na to with my parents na, alam mo yun, masaya, ganyan, nag-celebrate ng anniversary kasi we never know yung oras natin sa mundo, di ba? So yun, enjoy this video, and if you happen to cross some mga ganyang ads, alam nyo na yan, please don't skip ads, and please like this video, share this video, and please ring that bell button below para updated kayo sa mga next nating mga happenings. Okay, so maraming salamat and happy watching. Nag-iisip ako kung ano bang pwede kong gawin para maging extra special ang araw na to sa simpleng paraan. Nag-iisip ako umorder sa Chowking ng paborito ng pagkain at magpag-grab ng iba pang mga pagkain na pwede namin kainin. So ito na nga ang mga naipon kong mga pwedeng kainin. So andito kami ngayon sa tindahan, nag-set up ako ng maliit lang naman na table at simpleng setting lang naman para medyo matuwa naman sila at mukhang natutuwa sila sa ginagawa kong ito. Kasi syempre medyo umangat yung pagkain namin, nagkaroon ng mga kung ano-ano. Muna sa listahan ay yung biko and suman sa lihiya. Yan, nabili ko siya sa palengke nung umaga pa lang nung nabili na ako ng mga paninda ko. And next dyan ay itong sweet and sour fish fillet na favorite nila sa Chowking na yun nga yung binili ko kanina. And then nagpa-grab na lang ako ng Amber's spaghetti na paborito din naman nila at lalong paborito ko. And then bumili din ako ng red ribbon cake malapit doon sa palengke na bukas pa lang alas 7 ng umaga. And naalala ko, nagre-request sila sa akin na gusto nila ng isang cake sa red ribbon na mango cake. Yan, gusto nila kasi parang basic lang yung lasa, hindi masyadong matamis, hindi masyadong ma-icing. Kaya yun na lang yung binili ko. And hindi sila available dun sa malaki na merong lalagyan ng name. So kahit na lang anong cake dyan, okay na yan. Ma-appreciate na yan ng mga magulang ko. Eh, tsaka ng asong to. And then, syempre, hindi mawawala ang steaming hot rice natin dyan naman na talaga namang paborito ni Papa. So, yan. Inaayos ko na at para makakain na kami. Bali, eksakto, lunch na to. And, yun, ganda. Nilabas pa nila yung wine. Akala mo naman talaga. And, syempre, yung aso, handa na. And, ayun, mas gusto ko na merong bread kasama ang ating Amber's spaghetti. At syempre, lagi tayong magpapasalamat kay Lord sa mga natatanggap nating mga blessing katulad nito. Maliit man yan o malaki, huwag nating kakalimutan na laging magpasalamat sa ating Panginoon. At syempre, lagi rin ako nagpapasalamat sa panibagong taon ng pagsasama ng aking mga magulang. Maraming salamat syempre lagi sa lahat ng mga blessing na ibinibigay niya sa aking mga magulang, lalo na sa kanilang buhay na ito. Boom! Hey guys! Mukbang pala ito mukbang. And happy anniversary!
Ilang years na kayo? 41. Wedding o civil? Wedding. Anong sikreto at umabot kayo ng 41? Wala, pasensya lang. Pasensyoso lang tayo. Pasensyoso? Sunod-sunod lang tayo sa commander. Mama, anong sikreto? Pasensya lang. Tapos, sunod din kay commander. Sino ba si commander? Commander. Patulok na ba yun ng ano? Yung commander. Mga commander, mauunang turukan. Bakit? May application na ako eh. Meron na daw. Sasaglit ko na. Anong message mo kay mama? Sana umaba pa ang buhay niya. Sana umaba pa ang buhay niya. Umabot siyang 150. Wala maabot ng 150. Ibalay mo. Hanggang 85. Malay mo. Hanggang anong message mo kay papa? Humaba pa ang ilalagay niya sa mundo. Papa ang ilalagay niya sa mundo. Anong regalo mo kay mama? Ha? Anong regalo mo kay mama? Walang pera na. Ito, mahalak. Ito. Anong message mo sa mga anak niyo? Sila? Salamat ako sa mga anak ko. Kasi unang-una, nandyan sila palagi. Kasi wisyo, sa kwarta, nakakatulong sila ng malaki. At sa pagkatwerte ko, kasi hindi sila gumaya sa akin. At kung sa kaedadan ko, ay talagang marami akong wisyo. At ngayon, na-realize ng mga anak ko na masama yun. Kaya hanggang ngayon, wala silang wisyo. Kain lang. Bisyo ko sana shopping pero hindi na eh. Isang taon na hindi eh. Message ko lang ni mama mo, medyo iwas-iwasan nga yung pagpapautang. Ay, mahal mo kaya kuya. Si ate. Ang message mo. Babalik naman sila eh. Nalagaan nila anak nila. Ang mahal mo kay KD. Ayun lang. Bibili. Kain na! Ano mahal mo pala ate? Alagaan nila pamilya nila. Anak nila. Asawa nila. Lagi kayo magde-diffuse ng oil. Ay, mahal mo kay KD. Nanonood si KD. Katie, aral yan, mabait siyang bata. Sa bahay lang yan. Ano naman choice? Ni Nathaniel. Kanya. Bubili yan, baba. Aaral na yan. Para maintindihan ka ni Nathaniel. Nathaniel, aaral na yan. Lola. Lolo. Ninong. Yayi. Yayi. Sayaw na sayaw si Yayi. Speak English. Sabi ng mga ibang nagkukomment. So that they will understand you. Bawal every time thinking of you, it's a sign of my love to you. Do you believe? No. No. You are lying. Okay? No, I don't believe. Because you are not yet satisfied with your money. After that, I believe you will believe in me. Ikaw ba nag-vlog? Hindi naman eh. Bye-bye! Lola! Lolo! Lolo! Lola!
And that's it for today's vlog. If you happen to like this video, please hit that like button and please subscribe to my YouTube channel. Once again, this is Rondick. Salamat! Thank you for watching this vlog. For more videos, visit our YouTube playlist and follow our Instagram, PINAKA, and business Facebook page for more.